Patay ay. Pwede relaxing mo na. Agya. Ibala ka dra ya. Grabe paningutin mo eh. Tirin dra mo. Pero ayaw na. Bala ka na. Yan ay mo ang nanggawas nga po ni kondisyon nga pangit. Dapat makagawas ya. Kaya. Mas gamay. May lang ah, taon na lang. Agga! Papa, di mo tumakay.